Fuerte. Apa lah kentah? Yuk, sukuan mo yuk. Nightlife, Huntington Beach. Time is 9:30 in the evening. Mag-iisira ka di 10:30. So we still have 1 hour to Sukiro. Magayon dito sa July 4th. Asan silaw mo? Len, asan silaw? Lawan mo kanto? Sa likod mo? Oo. Mau gusto ko yan? Yan na. Sige na, sige na ito. Saan ra? Kapita maula. Maula. Pelawin di. Pelawan mo. Tuh. Hindi na si Mr. Yami ko. Nagiyi. Oh, ito yung police car. Oh. Sabi ko ka na kita nagiyi no pulis. Tuna nga na si Sar. Sabi ko nagagi sa pulis car. Rinita niya. Nagring the bell. Nagring the bell.
Bago kita magbulak, plano na naman. Once a month. So, 4 season, sabihan mo si Kwa. Si Sekadi. Si Emma Dago, si Nanay. Iban aran ni swapo niya ini. Karagdaw tayo sa Emma. Sinday. Mag-camping natin kita sa camping. Ha? Ano naman di anong oras yun? Di sa Kwa naman. Katapusan, ka na June, pwede naman. Yun? One of the Saturdays. Yun? Kaya na? Greg, agad sa yun? Ano? Isay pa yan? Gusto mo ba?